Kahit nga po nakainom na siya, ang bango-bango niya pa rin po. Kaya hindi ko po napigilan. Siyempre, dun muna tayo sa dalawang bundok. Paano mo? Lipat-lipat muna tayo, lipat-lipat. Paano yung lipat-lipat? Bigyan mo kami ng ng maayos na kwento. Paano yung lipat-lipat na yan? Para gano'n, tumatalon-talon. Paano tumatalon-talon? Palakaran pa kayo. Nag-work po ako doon as room boy. Room Room boy po. boy. So, Boy. ayun, makakasalamuha ka talaga ng maraming foreigner. One time, may nakilala ako. Akala ko foreigner kasi nga yung mukha niya po para siyang Chinese na parang may pagka-Japanese po. Chinese Oo, na ayun. Japanese. Kumbaga, Opo. maputi, 'di ba? Chinita, tapos Tapos mabublur. matapos ng ilong. Nasobrahan siya sa inom. Tapos hindi siya makabalik doon sa room niya. Sobrang lasing na lasing. Tapos tinanungan ko po siya hanggang sa makarating doon sa kwarto. Dahan-dahan ko po siyang hiniga doon sa kwarto. Bigla niya po akong hinahawakan sa braso. Oh. Nasubsob po ako sa dibdib. Nasubsob ka sa dibdib. Cup A, Cup B, Cup C, or World Cup? Ay, maliit ng konti sa pilon. Malaki yung melon na. Tapon na pong inubad yung damit niya. Kasi nga, isang ganun lang eh. Mahuhubaran din siya eh. Parang Easy mura lang. access, ganon. Magmula sa taas, parang gumapang na lang din po hanggang pababa. Partner, gumapang. Beginner Tapos pero dun sa- expert yung dating no, diba? Parang kang tik-tik ah. Kahit nga po nakainom na siya, ang bango-bango niya pa rin po. Kaya hindi ko po napigilan. Siyempre, dun muna tayo sa dalawang bundok. Paano mo? Lipat-lipat muna tayo, lipat-lipat. Paano yung lipat-lipat? Sila Bigyan mo kami ng dumaan. ng maayos na kwento. Paano yung lipat-lipat na yan? Ano, parang gano'n, tumatalon-talon. Paano tumatalon-talon? Palakaran pa kayo. Sasabihin niya, aray. Aray. Aray, yatoy! Ako po, syempre, masarap na sarap kasi, ginaguide niya kasi yung ulo ko saan pupunta. Parang kang sanggol na pinapalipat sa kabilang bundok. Sigurado ka bang sanggol ka o tiyanak yung dating? Masakit na dito sa kabila, anak. Dito ka naman sa kabila. Na-arouse na po siya, pero hindi pa po kasi ako tapos. Bumaba na po, inubot ko na po yung underwear niya. May nakaburda na Monday, Tuesday. Kaya po nakatibak siya. Wow! Tapos parang gusto niya. Tapos parang prepared siya kasi wala pong buhok. So isinabak mo yun talaga. Sabi kinain ko muna siya. Yung kamay niya po sa ulo ko. Tapos ginaguide niya po. Ay, ginag-guide. Guide, grabe. Opo. Michelin guide, mukbang version. Ganun. Guided ka ni ate. Hanggang sa parang paputok po siya sa ako po pinasok. Mainit na po lumalabas. Mainit. Baka naihilang. Di ba mabanghe? Mapangit. Hindi naman po. Actually, mabango po siya. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.